paraan para hindi malobat kagad ang mga cellphone nyo na nasa biyahe kayo kahit nakabukas ang inyong mga data. Papaliwanag ko sa inyo. Yo, what's up mga karabit? Andito naman po tayo sa panibagong video na ating pagsasalo-saluan. Pero po sa araw na to, ang gagawin ko pong tutorial ngayong araw na to, talagang makakatulong po sa mga cellphone ninyo. At hindi lang sa mga cellphone ninyo, pati po sa inyo. Lalo-lalo na sa mga bumabiyahe na malayo, walang mga dalang charger ng cellphone at natatakot na malobat kagad. Yan, minsan pinapatay na yung mga cellphone nila para tumagal yung mga baterya. Meron po akong isang paraan para matagal malobat ang cellphone ninyo kahit naka-data po kayo maghapon. Hindi po malolobat kagad ito. Hindi naman po, malolobat naman po pero napakatagal po. Matagal po siya. Itong pong paraan na to talagang gamit na gamit ko po ito lalo na sa mga biyahe. Kung bumabiyahe po ako, talagang napakalaking bagay po nito sa akin. Kaya ituturo ko po sa inyo. Dahil nakatulong to sa akin, ituturo ko po sa inyo. Ayan. Kaya naman kung bago pa lang po sa akin channel at kung hindi nyo pa po ako kilala, ako po si Papa Rabbit. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, sumubscribe na po kayo. Pakipindot nyo na rin po yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod na video na aking i-upload sa akin channel. So, paano? Umpisahan na po natin to. Siguraduhin nyo lang po na sana tapusin nyo ang video ko na to para mas maintindihan nyo po kung ano po yung pinapaliwanag ko. So, tara! So, paano mga karabit? Umpisahan na natin to. Ituturo natin kung paano magamit yung mobile data mo habang naka-airplane mode ka. Ayan. Kapag naka-airplane mode ka kasi mga karabit, napakaliit po ng supply na kuryente ang magagamit mo o yung power mo sa baterya, napakaliit lang ang magagamit mong supply para sa data mo habang ginagamit mo yung data. Kaya talagang napakatagal talaga pong malobat ng cellphone. At napakaganda po nito sa gamitin habang nasa biyahe ka, kahit gumamit ka ng data, talagang napakabagal malobat. Napakatagal po. Napaka po talaga nito, napakahalaga. Yan, napakahalaga. Yan, sige, umpisa na po natin. Ngayon, bago po natin umpisahan nito, kailangan natin buhayin yung data natin. Buhayin mo yung data, yan, power data, yan. Bukas na po. Habang bukas na po yung data natin, susunod naman po nating bubuksan ang airplane mode. So, ayan. Kadalasan po kapag bukas ang airplane mode natin, hindi ka po maaaring makapag-text, hindi ka matatawagan, hindi ka rin makakatawag, o hindi ka mapapasukan ng text na kahit na hindi mo rin po magagamit ang data mo. So, kailangan i-open muna yung data bago natin ibuksan na ulit ang airplane mode. So, naka-airplane mode na tayo mga karabit. Back na tayo. Ngayon, mapapansin nyo mga karabit, hindi kayo makakapag-data. Yan, offline po yan. Kung napapansin nyo, offline yan. Kasi naka-airplane mode, kahit nakabukas yung data natin. So, ang gagawin natin mga karabit, back tayo. Kailangan natin mag-dial ng, ito po ang pinakatatandaan nyo. Kaya isulat nyo po ito, kung hindi nyo pa makakabisado, isulat nyo po para hindi nyo po makalimutan. So, ang gagawin natin asterisk, sign number, tapos 46, 36, ulitin po natin, sign number, sign number, yan, asterisk. O, okay na, di ba? Ngayon, pag na-kumpleto nyo na po yung mga asterisk by number na yon, lalabas po ito. Yan. Kung napapansin nyo po, lalabas po yan. Ayan, napansin nyo po lahat ng network, yan, voice network type, unknown, data network type, unknown, call, yan, ganyan. Puro po yan unknown. So, hindi po gumagana siya dahil naka-airplane mode po kayo. Ang kailangan nyo pong gawin, hanapin nyo yung cellular radio power. Yan, nasa taas po yan, nakalagay na yan, radio power. Yan. Kung ano man po nakalagay dyan sa cellphone ninyo, basta yung radio power po, may radio power sa dulo, yan po. Kailangan nyo pong i-enable yan. Yan. Kailangan nyo i-open yan.
So na-open na po natin yan, back na po tayo. Ay, hindi, pakita po natin sa taas. Dahil na-open na natin yan, gumana na po yung current network glow. Current network, naka-glow po kasi ako, signal 0. 0 po yung signal, pero magagamit po natin yun sa data. Okay? So ayan na. Back na po tayo. Yan, back. So, kanina po hindi po natin nagagamit yung YouTube natin. Ngayon po, pagmasdan nyo, back online po mga karabit. So, ayan, nagagamit na natin yung ating YouTube, back online. Napakaliit lang po ng supply na kuryente ang magagamit nyo sa data nyo dahil dito sa technique na ito. Kaya naman po, yung number po na yon na asterisk sign number 46, 36, tapos babaliktarin nyo lang po yung sign number, asterisk sign number, lalabas na po kagad yung cellular radio, yung radio na yon. So, i-click nyo lang po yon para maging okay na. Ayan, hindi po ba? Nagagamit natin yung data at napakatagal po malubat. Hindi po siya basta-basta malulobat kagad. Kung ang dati ang cellphone ninyo po ay napakabilis malubat, isang oras lang po, isang oras na gamit ng data mo, talagang mainit na yung cellphone nyo at napakatagal na malobat, ay napakabilis malobat. Dito po, sinisigurado ko sa inyo, kahit nasa biyahe po kayo, nasa bus kayo, mag-data po kayo, manood kayo ng YouTube, talagang magagamit nyo po ng matagal ang baterya ng cellphone nyo. So, hanggang doon lang po ang ating, ang ating tutorial sa araw na to. Sana may natutunan kayo at sana kung hindi pa alam ng iba, pakishare na lang po para malaman din nila kung papaano tumagal ang baterya lalo na kapag nasa biyahe sila. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa nanood. Thank you.